hangin. Lord, napakaganda po ng lahat ng iyong nilikha. What a beautiful combination of colors. Wow, it's so amazing. Kabidyo pa naman yun. Sarap ng hangin. Inhale. Inhale lang tanan, hindi exhale. Para malanghap ang sariwang hangin. Tigom Pabiyahe. Thank you, Lord. May time pa kami ni Darling makapag-walking. At maiba naman ang environment. Maskin 30 minutes lang. Twice a week. Walking. Marami pong salamat sa lahat ng mga magsasaka na nagpakahirap magtanim ng mga palay. Ang tagal lang inaantay nila bago sila kumita. Tapos pag kinain naman natin ang bigas, ang kanin, hindi natin inuubos. Sinasayang na. Pero kung iisipin mo, grabe ang hirap ng mga magsasaka. Mga nagtatanim ng gulay. Kaya kailangan nating pahalagahan. Maraming salamat sa inyong lahat. Beautiful, beautiful, beautiful sky. Oops, ang darling ko. Basket. Oops, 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 oops. Nice one, darling. Magandang gabi po sa inyong lahat. Diba? Kahit malapit na sa syudad ang Pabia, meron pa ring malapit na ito, palayan. Sariwang hangin pa ang iyong malalanghap. Ang butete ko na darling, that's my husband. Best husband, pero suplado din yan. Sumusuko na siya sa tripping kung gumala. Surrender siya. Siya naman ang hilig niya ay mamingwit. Ako ngayon ang hihiligan ko naman ay ang mag-hiking. Masaya ako na nakamit ako ng mga taong mahilig umakyat sa bundok. Yung minor lang. Nice, darling. Ano naman? May dilim na. Maya uwi na kila mama sa aming family, kibanding sa mga bagets.
walking dito kaysa nung nakaraan nung kami sa highway papunta sa Robinson. Grabe ang usok. Dito, sariwang sariwa ang hangin. Aray ko, masakit ang tagiliran ko.